nag-meet ako sa kanto ng mga friends ng Manila na para ng panahon sa Yapon na meron pa siguro na kanto na meron talaga ako sa kanto ng Bagaw ulit sa syudad. Sa Ilo, sa buo sa Puso, medyo palabot sa kanto na mga puno yun ulit sa syudad. So, I don't know if this will be the first and the last press con, but may daw ako sa inyo. After 7 years, I got sa mga set up and ang feeling ko I'm overwhelmed. No? I'm overwhelmed. Kaya wala na ako. Kaya hindi na-explain. Wala ako na pala sagot sa kakabukay ang anti-lasik. Actually, nagaling ako sa isang state. That's all, nagkito ako sa New York. Tapos, para lang mag-celebrar sa ako ng katawan. Upod sa ako ng mga barkada kay classmates sa high school. Nakakito kami tani sa Atlantic City. Ang natabo, may alas ang opportunity na makatuloy na maraming makatuloy. Kaya kung nga yun, kaya namin lang ang nagal ko ito sa one community na yun kaya resource person. So, ang bagong bibig explain na kaya supposedly, subong kanin na daw, it's a birthday, alam ko sa campus ito na celebrate ang campus na birthday. But seeing the opportunity and knowing that the administration of the Philippine government right now, under the leadership of President Marcos or PBM, na-observe namin na daw balanse ang pagtratar sa tanan, fair, wala sang abuso, nasa matter of fact, welcome kahit siya all over the international community sa mga lain-lain ng mga puso. Tapos, na-observe rin naman na may kumapit na sa hiling sa kwarto, ang pastor ay harap yung dagdagan sa walat, maski lapit siya sa poder. Pero, kaya kung ano ang sakto, ang gagawin mo na tayo sa mga gobyerno. Kadua, ang takaman na sa isusunod sa poko na ginag-imbestigar na isang Mayo kaya kinatagal sa tanan na maghambal ang case na ang kasunod kaya kitag. So, karon, muna ang pasto sa nakon nga buot para naman pauli din kahit mahatag ko ang nakon nga istorya ko na nakon. Ang nakon nga istorya, nakabal ko naman kahapon, kung gusto niyong patigas dito nila lang po ako kay pagpapagod sa sosyunan sa tanan. Para na kay pagkatapos yung makatapos sa security. No? So, I'm sure kaya pa nakakapala na po ka panaraman kasahan ako dito tapos ano pa naman ito malaw naman yung interval ko okay, so muna ang istorya kung may alam pa kami mga pamangkot big
ako mga pamangkot sa inyong pamangkot, pamangkotanon. Pero, gusto ko mag-kalito dito kay ang ako nga target nga time na mag-kalito dito sa Sidon. Alas 10, kaya alas 10 sa school. So, kung pili, kamo na lang ko, pero kaya pagkabot dito, kumakapagamit sa akon, kaya sa iya. Sa akon nga, ma-participate ako kay Mayor Joy Perez sa akon nga. Mayor, Asan John, good morning. Absolutely. Yeah. 7 years, darkest life or moments of your life, and sleepless night. Same with us. Nahambal mong baseless accusation of former President Duterte about political fraud. The feeling is sumutual ngayon because balay mo man nga sa radyo na indugan sa illegal drugs, no? Yes. Gusto na may paabot nga as in your private capacity, ano pang mahimo nato against illegal drugs? Sige pang illegal drugs sa Dili. As private person, sa capacity, may mo kita. Unang beses, ang sunod ko na pangalaman sa pasalino. Kaya katalong kita sa ating relasyon sa nagila. Siguro, isang isang bilang. Parehas sa kinambal ko dito sa kwalitong hearing. Sobrang sa kalibo ang municipal mayors. Ang city mayors, mga sinto, city tayo, city 143 na ko. I don't know kung kailangan sila. Ang nakasulat sa local government code, 20 years old lang, pwede na kapatagan pag maging mayor. Tatawagan sa mga tao sa mga pagkakataon na may kalaban ng tulong ng mayor ng local city secretaries. Ang pamangkot ko dapat i-equip mo sila tanan sa kampanya against illegal drugs. Sa akong na case, pagpadalagayin ko, alin ako sa negosyo, alin ako sa business. 2003, dito pa ako sa Makati. 2004, pagkahan ko din. Nandito sila na po, number 1. Tapos, naging vice mayor. Tapos, ito ko tuloy yung mayor ako. Ang nalagyan ko, ako expertise business and management. Nalagyan ko na training na ginagay sa ako sa DILG, kagtanan ng mga ahensya, good governance, pangmanwa, as far as disaster resilience, fiscal management, but never, walang hit, isa ka training o seminar, pati sa enforcement sa pulisan, at sa kampanya against illegal drugs. Ang nakasulat, pangisinan sa local government ko, diba sa local government ko, policy making ang iyasang alkalde o local city secretary function itakampi ng illegal drugs. Although na may arang sa administrative power over the police, pero ang PNP at ang PDEA, sila ang mga primary agencies na in charge sa enforcement. Kahit nakasulat nila na ang mayor ba totally rely sa PNP and the PDEA sa enforcement sa laws against sa kampanya against illegal drugs. Wala dito kaagi sa kanila. Hindi, kung pagkakukuha na ko sa time, kasi sila lang, kasi nakalagay, para makalunok na ng mulo. Ang ako ay gina si MP, wala na, tapos sa disney, student din, nagtrabaho, naging musante. Pipili ko ang mayor, kaya qualified ako. So, it is ginabalo dito sa pagko-committee sa Richard Gomez kaya may yun sa sakina. Kaya sa ako may katalang ko
Pero never nangyari sa police, never nangyari sa media. So kung yung tabot ko sila, nakinanan, kamo sa media, i-encourage nyo ang kongreso, ang local, ang nagahibok sa kain, kaya na may training. Why na ayun sila why na kaya sa picture ko na nakita na sa book. Wala ko maliwanag. Ipan ko na, ano ka ba mga kung anong kilogram ko ang pura? Balaan naman, Edson Boys, alam ka man na, permisa, aling ka na University of Tesco, katutunan, gamitin kami sa University at tayo Dr. Wisconsin, sa University Prison of the Council, kaya kami sa Pinesi gamitin, mahamba na rin General Director sa Pinaya, mahamba na rin General Director sa Police, ng CPNP ang Police kasi Director. Kung ano yung hatag ng informasyon, patunan ko. Kung ano ang magalaw nila na amoy ang dapat na ito na mga address, yan sa tarot ko. Kasi sa ano ko yung komisaryo, mas mayo sila sa kasi sila train. Yan sila nila. So, going back to your question, if bilang private person, mapuli ako as resource keeper kung may alak ang mga conference, seminars, kaya i-share ko ang akong experience. Kung anong natabusan muna sa akin, kung anong dapat nga himuon para nga mag-improve kag ma-equip ang tanan ng mga local chief executives kag other government public officials sa ilang na dapat na pagkahimuon sa kampanya against illegal drugs. Mayor, Action Radio, Brian Bagyo, Action Radio. You mentioned earlier that since day one, Congresswoman Barona helped you when you left the country. That is it. She acted in her capacity as a private person. At that time, she was a private person. Now, during that time, it was Mayor Jerry Trias who was congressman. Did he extend any support or help to you when you were facing threats in his capacity as the congressman of Iloilo? Dapat siya na Pero did you receive any support in the duration of the 7 years, over 7 years that you imposed a self-exile Mayor Amigos? Did you receive any support or help from Mayor Trias? Or words of encouragement, thanks or thanks. Ano nga niya? Okay, very good. Thank you. May mga executive assistants like some consulates kaya sa akin sa moral support. Kaya kalaro ko na very close to sa kay Congressman Joey Congress. Pero si Congressman Gerard Trias, kapag may Ang isip siya na sa sarili ko was without saying any word was good enough to provide me and comfort. What are you satisfied sa movements during that time? Mayor, on the lighter side, Mayor, nakapati ka man yung mess up sa politics na ito. Yes. Yes. Yes, yun. Politics yun. Tuntuman ko pa sa una, in 2003, sa presidente ko sa mga RTGCs, sa nagkabalian ni and Mayor Binay Affirmed sa pag-delivery ang baya ng politics laws is Iloilo City's game.
Kaya hindi tayo po magpalaran dito po sa iya sa Makati. Dahil naman sa natin sila, ngayon, halin ko sa kamataang barangay, natamad ako sa politika. Kabalo ako ang politika o patulang ilang puso sa ulo. Hindi ko, kailangan din, pag nandito ko sa pinagkakayan ko, hindi ka kali, bato ang ilang puso sa ulo. Isang kaya ng tibig. Kaya hindi ko sa kanila, ilang puso sa ulo. So, no, I have no regrets at all. Why? Look at Iloilo City. Look at Iloilo City. Ako na nga, bago, and based ako naging public servant, based sa Iloilo, nakita ko ang Iloilo City, sanang pupo ako sa Iloilo City, kapalo ako, kung naman natawag sa ating siyudad, in terms of the economic growth sa ating siyudad. Kahit pag-ulit ko kanina, sabi ko, ay, 7 years ko na po, mula na tawag sa ating siyudad. Pagbalik, ay, ano mo malaki, ang Iloilo, daw lang manay-kali. Sa birthday, ano yung mga wish? Kaya nag-wish ko, pupunta niya ako ito bigla. Ang gawa ko kapataan na kasi sa ilang birthday. Ay doon na anak ako. Kaya pupunta niyo kami sa pagkakutuloy. While undergoing the darkest days of my life, but this was the most beautiful 7 years of my life with my family. Kami na hindi pa kailan. No, next to that, family first. Family gift. Pala naman na, hindi naman na kamang priorities. Next to that, family first. Diba? Yes, sir. Sir, are you Ang ibalik ko sa kulit ko, wala. Ang lesson na na-learn ko, ang lesson na na-learn ko, ang lesson na natutunan ko, isa ko na palaliman ko, kanya ko silano, kanya naman ang napanakit tungkol sa opisina, sa akong opisina. Kung isa wala ako naman ang nangyari sa akong opisina, ay wala kami naman ako. Kung wala kayo napanakisip, Sir, are you kaya lang ang lesson pa. Ang akong lesson, na talang may na plano ko. Plano ko sa huli, plano ko sa mga programa, plano ko sa mga proyekto. Dahil, hindi dapat ako plano ko sa pinuo, paano sa natawag sa ako, kaya ko na itong plano. Isa lang kami nagsasitas, na politika ako. Pagkatapos sila, at hindi ka lang yung tablon. Pero, so, muna. So, nariwan ko na hindi ako magplano sa ako ng pag-uwi. Dapat kita yan, hindi magplano sa ating pag-uwi. Ay, parang kita. Surrender lang ako. Maraming sa ino, kahit kung ano gusto niya na matabo niya, all he has to do is just to submit to the will of God and trust the Lord. Wala ko yung kamay ako na yun ko. Basta ako na yung experience. Mayor, may mga nakita ka ba ng signs from God na mabalik ka sa politika? Alam mo sa buong Pero natin yung pastoral pinisipo. Ang isa-isa ka. mga pila ka percent, Mayor? Pero who knows? Who knows? Nagkakaan sa December 12 na lahat. December 12 of last year, nagkagto ko sa Mexico City. Nagkagto ko sa Radio Guadalupe. Dito sa operation site. Nag-pray ko ang mga hindi mahal ko na makapulit ko para makatay sa akong story. Nag-pray ko sa chapel, may
wala na ako pasensya. Pero ito mga bilang ka porsyento, kung balik ito sa Wala pa ko sa politika. Kung kailangan ko ni Congressman Jackal na gusto na ako na hindi ko siya makasasin, okay na po. Hindi mo ko na, gusto ko makasalimay, naka-MC, organizer, hindi mo ko. Pero sa politika, sa sagot, okay na pa. So, hindi ka maglagan, hindi ka maglagan. Ang hindi mo ko, Hindi, wala ko lang isa ko sa iyo, otherwise nakahan ka, nakahan ka sa pupunta. Yan ang sisanan. Mayor, siya lang, Mayor. Mayor. Dali na po. Mayor. Yes. Nagabali ako na sa ikalong sa administrasyon ni Presidente Marcos Duterte. Mahatagan ako sa justisya. Mahatagan ako kagamahon ng pamilya sa justisya. Mayor. Guys, para Ano reaction mo sa ban ni former City Councilor Darren Laba? Nag-upod ko na Ang ako. presidente niya ako level. Mayor, how do you view the current state of Iloilo City and anong tanaw mo sa leadership style ni Mayor Trinidad Buong? Wala ko ang kitang topic. Pero ko kali. Mayor, Ito ang tayo. Pagkatanay. Mayor, How do you view his leadership style ni Mayor Trinidad? Di ba yung kaya ka pala ko? Iba yung kung kita ko na lang sa iba na sa pwede na kita ko. Hindi na pa pwede makita sila. Kaya yun yung system. 8 years after we started the justice program, Kamu nga, hindi. Kamu nga ko lang. May ko lang. Pero, kung makita natin, nagulat ka. Ang kapatigan lang, ang panahon, gagawin ako. Manami ang programa na magkampanya against illegal drugs. That is the best. Kaya nakalangtay ang duga, hindi lang kayo sa Pilipino, sa bugos nga kalibutan, parang kalibutan na kumima ang illegal na duga. Pero dapat i-prepare natin from the ground up. And that is how we so equipped with knowledge, substantial knowledge to deal on the campaign against illegal dicing and hindi pwede ipasol. Sa iba, much more kami ito pinapara nga ibubuo ang buong sa politika. Mayor, ako sa... Ngayon, ako po Jomar sa Poporadio. Naka-mention ka kayo na I shall return. So, ako nag-aambal I shall return sa politics or sa balik ka sa pamilya mo. Naisya na tayo. Ay ko gusto na yung sinisino. So, gusto ko na ito na, I have returned. Mayor, Nasunod sa pito ka kung ikaw ay ikaw. Ikaw mo sa practice sa Oo, kaya mahal ko na kanina. Sa ako, hindi siya observation, hindi siya po, ang Sunday, sabi ko, na ayaw mo mo ko kumina. Wala ka na Mayor, you mentioned earlier na sa case mo ba, you just learned, yung nag-report sa nila sila mga statements. So, you were referring to the case that is pending before the Sandy Gamalia. Sa akusasyon against me. So, ipakakal ko itong mga records. Mga ko bulig sa National Bureau of Investigation to look for those records. Kaya it is on record. That's the only case before, ang mga kina-place mo so, doon sa naman yung kaso. So, yung mga nag-report sa nila sila mga statements. May naman sa Pilipinas kag din under oath. So, kung alam na, okay. Kita